Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. At sa video tutorial na ito ay magko-convert tayo ng automatic washing machine to manual. Pero bago nga lahat, kung bago ka pa lang sa channel ko ay please subscribe, like, comment, and share. And pakihit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na video na gagawin ko. So ito na yung i-convert natin mga ka-Btech. Ito ay isang Samsung top load automatic washing machine. Ang issue nito ay board. In-orderan na to ng ibang technician ng board kaso mali yung dumating kaya napag-desisyon na ng ating customer na ipa-convert na lang to manual. So ito yung mga switch na gagamitin natin mga ka-Btech. Isang spinner timer para sa ating spinner dryer at syempre yung ating wash timer para sa ating wash mode. Ito ay 3-wire mga ka-Btech at yung dalawang knobs niya. So kung mapapansin nyo, second hand lang to. Gagamit din tayo ng isang toggle switch para sa ating water inlet at isang 3-way toggle switch para sa ating wash at spin mode. Syempre meron din tayong additional wirings para sa ating mga dugtungan. So start na tayo mga ka-Btech. Tanggalin lang natin tong plastic cover niya sa likod para ma-access natin tong kanyang water level sensor or water pressure sensor at itong kanyang door switch kasi tatanggalin natin itong dalawang to at ito lang ang ititira natin, itong kanyang solenoid valve para sa kanyang water inlet. So lahat pala ng connection sa ilalim mga ka-Btech ay naka-intact lahat dito sa itim na hose na to. Kung susundan natin itong black hose na to ay ito yung kanyang dulo mga ka-Btech. Mamaya dito tayo magfo-focus kasi andito yung yellow wire para sa common ng ating wash at drain motor, blue and red wire para sa ating capacitor at yung black wire para sa ating drain motor. At itong ibang mga wirings niya mga ka-Btech ay ito yung pinaka wire harness niya para sa ating pinaka mainboard. So mamaya tatanggalin din natin yan mga ka-Btech. Siya nga pala, dito na tayo sa ilalim mga ka-Btech. Ito pala yung kanyang drain motor. Ito yung hihila sa ating drain system and at the same time hihilahin din ng drain motor natin yung gear sa ating gearbox para sumama yung ating drum kapag mag-dryer na tayo. At ito rin yung ating connection para sa ating wash motor mga ka-Btech. Andyan na rin yung red at blue wire para sa ating capacitor. Yung dalawang wire na yan yung lumabas sa ating socket dun sa itaas mga ka-Btech. So tanggalin lang natin tong mga wirings ng ating door switch at water level sensor kasi tatanggalin natin tong dalawang to. So hindi natin gagamitin yung ating door switch mga ka-Btech sa pagko-convert kasi delikado para sa ating wash motor kapag gagamitin pa natin yung ating door switch. At sa pagtatanggal ng ating water level sensor mga ka-Btech ay tanggalin lang natin yung kanyang lock. Gumamit lang tayo ng combination pliers or long nose pliers para matanggal natin yung kanyang hose. So ayan mga ka-Btech, tanggal na yung ating water level sensor. Isunod natin yung kanyang door switch mga ka-Btech. Tanggalin din natin siya para maluwag tayo mamaya kapag mag-wiring na tayo. So ayan mga ka-Btech, dito natin ilalagay ang ating wash at spin timer. At yung dalawa nating toggle switch ay dito banda, dito sa dalawang part na to mga ka-Btech. So unahin natin ang pag-install ng ating mga timer. So ayan yung harness ng ating washing machine mga ka-Btech. Ito yung pumunta sa ating board. Tatanggalin natin yan mga ka-Btech. Pero iaangat muna natin tong pinaka top cover niya para matanggal natin yung mga wire harness. Kasi yung mga harness niya mga ka-Btech ay naka-clip lang sa gilid-gilid. Kaya mas magandang iangat natin siya para matanggal talaga natin siya lahat. So yan mga ka-Btech, tanggal na yung kanyang wire harness. At next na gagawin natin ay susukatan natin siya para malagyan natin siya ng mga panibagong wires para sa ating wash timer at spin timer mga ka-Btech. So ang ilalagay nating wire ay
tatlo para sa ating wash motor at dalawa para sa ating spin timer. Pero ang gagawin ko ay tatlo lang para sa ating wash timer at isa lang na wire para sa ating spinner timer. Kasi yung isang wire ng ating spinner timer ay isasabay ko na sa forward ng ating wash timer para hindi tayo aksaya sa wires mga ka-Btech. So tanggalin lang natin tong ibang plastic mga ka-Btech para hindi sagabal sa ating timer kapag ilalagay na natin. So ayan na siya mga ka-Btech, na mount na natin yung dalawang timer natin, yung wash at spin timer. Next is ilalagay natin yung dalawang toggle switch dito. At ayan na siya mga ka-Btech, tapos na natin siyang ma-mount. Ito yung para sa ating water inlet at ito yung 3-way switch para sa ating spin at wash mode. So ayan na siya mga ka-Btech. Next is pwede na tayo magsimulang mag-wiring. At ito yung tatlong wire na unang nilagay ko mga ka-Btech. So actually kulang pa ito ng isang wire para sa ating spin. So ilalagay ko na lang siya mamaya. So dito siya lumabas mga ka-Btech. Ito yung tatlong wire, dalawang white at isang yellow. Unahin nating gawin yung connection para sa ating wash timer mga ka-Btech. So yung dalawang wire dito, yung orange at brown, ay ito yung magiging forward at reverse para sa ating capacitor mga ka-Btech. At yung gagawin kong forward dito ay itong color brown. So unahin lang natin i-splice itong dalawang wires papunta sa ating capacitor. So ayan mga ka-Btech, tapos na natin siyang wire. Next is itong red wire, ito yung magiging pinaka line source ng ating wash timer mga ka-Btech. So ito yung pupunta sa ating 3-way toggle switch at ilalagay natin siya sa ating wash mode. So splice lang natin din siya mga ka-Btech dito sa ating white wire. So ayan mga ka-Btech, tapos na nating gawin yung ating connection para sa ating wash timer. So itong red wire mga ka-Btech, uulitin ko, ito yung ating pinaka line ng ating timer. So dito tayo sa likod, ito yung red wire ng ating wash timer. Ilalagay natin siya dito sa kabilang dulo ng ating 3-way switch para sa ating wash mode mga ka-Btech. So ito yung ating gagawing wash mode. So ilagay lang natin siya dito mga ka-Btech at screw natin. Make sure lang na mahigpit yung pagkaka-screw natin mga ka-Btech para maiwasan natin yung loose connections. So ayan mga ka-Btech, tapos na natin siyang mailagay sa ating wash mode. So next is isusunod natin yung color orange at brown ng ating wash timer or yung forward at reverse ng ating capacitor. Kung hihilahin natin mga ka-Btech ay ito siya, yung dilaw at white wire. So ito yung isusunod natin na splice mga ka-Btech dito sa ating socket. So ito yung blue at red wire, ito yung forward at reverse ng ating wash motor mga ka-Btech. Yung blue, yung forward, at yung red, yun ang ating reverse. So ang gagawin kong forward dito mga ka-Btech ay itong white wire ng ating wash timer. So dito din natin isasabay yung isang wire ng ating spin timer mga ka-Btech para tipid tayo sa wires. So yan, i-splice din natin yung yellow wire para sa ating reverse ng capacitor mga ka-Btech. So ayan, tapos na natin siyang splice mga ka-Btech. Ito yung black wire, ito yung sa ating drain motor, at yung yellow, ito yung common ng ating wash at drain motor. So ayan, tapos na mga ka-Btech. Next is isunod natin yung connection ng ating spin timer mga ka-Btech. So sa nasabi ko kanina mga ka-Btech, itong isang wire ay isasabay ko na sa forward ng ating wash timer mga ka-Btech. Yung forward nito ay itong
color blue. So naka-connect siya dito sa color white. So hanapin lang natin. So ito yun mga ka-Btech. Dito natin siya isasabay para hindi tayo aksaya sa ating mga wires mga ka-Btech. At itong isang wire ng ating spin timer ay ilalagay natin dito sa dilaw na wire mga ka-Btech na lalabas din doon sa kabilang banda ng ating washing machine. So ayan, tapos na natin siyang i-splice mga ka-Btech sa ating wash at spinner timer. So lagyan natin siya ng electrical tape para hindi expose yung kanyang mga conductors. At ayan, tapos na natin siyang lagyan mga ka-Btech. Doon na tayo sa ating drain motor at common ng ating wash at drain motor. At saka nga pala mga ka-Btech, hindi pa natin nalalagay yung isang wire ng ating spin timer dito sa toggle switch natin. Ilagay natin. Ito yung dilaw na wire. Dito natin ilalagay sa kabilang dulo ng ating 3-way switch. Kasi ito yung magiging spin mode ng ating washing machine. So dito natin siya ilagay mga ka-Btech. At ayan, natapos na natin yung connection ng ating wash at spin mode mga ka-Btech. Next is isunod natin yung ating magiging source para sa ating toggle switch. So ito yon. Ito yung line 1 ng ating pinaka plug. Ilagay natin sa center ng ating toggle switch mga ka-Btech. At ayan mga ka-Btech, tapos na nating i-wire yung ating toggle switch para sa ating wash at spin mode. Next is i-wiring naman natin yung ating yellow wire para sa common ng ating wash at drain motor mga ka-Btech. Ilagay natin siya sa ating line 2 ng ating pinaka plug. So ayan mga ka-Btech, nalagay na natin yung ating common. Next is yung ating black wire, which is yung ating drain motor. So itong drain motor mga ka-Btech ay isasabay natin sa ating spin mode. At itong color yellow na wire ay ito yung nakakonect sa ating spin mode. So dapat dito natin siya isasabay. Kaya lang kulang tayo sa wires mga ka-Btech, kaya dito natin siya i-splice sa gitna ng dilaw na wire na to. Okay lang naman siya mga ka-Btech kasi same connection lang naman sila. At next na i-wire natin mga ka-Btech ay itong toggle switch na to, which is para sa ating water inlet or yung ating solenoid valve. Meron siyang connector mga ka-Btech. Ibalik lang natin para maganda yung connection ng ating solenoid valve. Yung isang wire ng ating solenoid valve ay i-connect natin sa ating toggle switch. At yung isang wire ng ating toggle switch mga ka-Btech ay ilalagay natin sa white wire, which is yung wash mode ng ating washing machine para mag-on lang yung ating water inlet kapag nasa wash mode lang tayo. At lastly, yung isang wire na natitira sa ating water inlet mga ka-Btech ay i-connect natin sa ating line 2 ng ating pinaka plug mga ka-Btech. At lagyan na rin natin siya ng electrical tape mga ka-Btech para maging malinis naman yung ating wiring connections. At ayan na mga ka-Btech, ito na yung finished product ng ating magconvert. Nalevelan ko na rin siya mga ka-Btech, yung ating wash at spin mode, water inlet, at yung dalawang timer natin. So i-test muna natin yung ating wash mode, yun natin yung ating timer. Ayan, nag-wash mode na siya mga ka-Btech. Maya maya magre-reverse na yan. So ayan, nag-reverse na siya mga ka-Btech. So yun natin yung water inlet, hindi masyadong dinig mga ka-Btech, pero gumagana yung ating water inlet. Next is paganahin naman natin yung ating spin mode mga ka-Btech. Ayan, naka-spin mode na tayo. At i-on natin yung ating spin timer. Ayan, sumama na yung kanyang drum mga ka-Btech. Ibig sabihin nasa spin dryer mode na tayo. At nahatak na ng ating drain motor yung gear sa ilalim para sumama yung drum ng ating washing machine mga ka-Btech.
So yun lang mga ka-Btech, sana meron kayong natutunan sa video tutorial na to, at kung nagustuhan nyo to ay please subscribe, like, comment, and share, and hit nyo rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na video na gagawin ko.